Ito ang tinatawag na tie rod end. Ayan. Tie rod end. Ano ang trabaho ng tie rod end sa sasakyan? Ang bahagi ng steering system na kung saan pag pinihit mo yung manibela ay kasama siya sa magbibigay ng direksyon sa gulong. So pag pinaikot mo yung manibela, ang tie rod end na nakakabit doon sa spindle kung saan nakakabit yung gulong ay gagalawin nitong tie rod end. Ito ang inner tie rod end, pareho, outer tie rod end. Yung mailalagay dito na magkukonek nyan pagdugtong ay adjuster. So ganun yun. Kailan ka pwedeng magpalit ng tie rod end? May mga basic lang na dapat isipin. Siyempre pag matagal na yung sasakyan mo sa'yo, ang tendency sa atin na nagmamayari ng sasakyan, lagi nating sinisilip kung ano ang nangyari sa ilalim ng ating sasakyan, kung anong bahagi man dyan, lagi nating chinecheck. Tapos pag nakita natin, bakit may basa-basa o kaya bakit lumabas na yung mga grasa o kaya langis. Sa kaso ng tie rod end ay ito, meron siyang guma. Yan, ang guma na yan, yan yung protection ng ano, yung grasa. Pag naglagay ka ng grasa dito, ibinumpa nila yung grasa dito, ay maiipon dito para protektahan niya yung ito na hindi kalawangin, tapos mananatili yung dulas niya kung gumagalaw yung sasakyan, kasi laging gumagalaw ito habang ang sasakyan ay tumatakbo, laging gumagalaw ang mga ito. Syempre lalong-lalo na kung mabako ang daan o kaya maraming liko, gumagalaw ang mga ito talaga. So, una-una, eh, reason bakit ka magpapalit ng tie rod end ay kung sira na yung guma na ito, ay kailangan palitan na yan. Hindi naman pwedeng guma lang ang bibilhin, maliban kung meron kang mabili ng guma na ano. Tapos, kung mismong ito, yung part na ito ay talagang ano na, yung maluwag na talaga, maluwag na, ayan, ito maluwag ito, pero pwede pa ito kasi pag maluwag na, ibig sabihin ay ang tendency niya ay kumalas ito dito sa kung saan siya nakakabit, ay delikado yun, magwa-wild yung gulong. Kaya nga may sinasabi sila na nawawalan ng giya eh, kasi ito kumalas doon sa kanyang kinalalagyan o kaya ito, pero bihira dito sa ano kasi ito straight ito. Ito ang lalong talagang gumagalaw sa labas, sa outer tie rod end. Ayan. So, yun lang naman ang dahilan kung magpapalit ang tao. paano mo matesting yan o ma-determine. Ayan, pag nakita mo na ang goma ay sira o kaya nagpalit ka ng gulong na taon na may panahon na nagalaw mo yan at talaga namang parang walang ano na, maluwag na, di palitan na. Paano magpalit ng tie rod end? Basic lang naman. Pag ikaw ay magpapalit ng tie rod end, kung anong brand ang nakakabit sa sasakyan mo, yun ang bibilhin mo. The same brand. Bakit po? Kasi ang kumpanya ay gumagawa ng parehong forma, parehong design sa isang brand. Ibig sabihin, makakabilis ka, mapapadali ang iyong trabaho kung the same brand ang mabibili mo. Okay, so paano? Pag nagpalit ka ng tie rod end, bago mo kalasin, pag tinanggal mo ito, kasi may connector ito eh, adjuster yung nakatabit dyan, yung iniikot na ganun. E di, obserbahan mo muna. Bakit ko sinabi yun? Kasi, yun nga, ang kumpanya ay gumagawa ng parehong forma sa parehong design sa isang brand. Gaya ng thread. Ang thread nito ay 35. Dito ay 38. So, pareho ito, inner tie rod end, 38 ang thread. Outer tie rod end ay 35 ang thread. Ito. 35 ang thread. So, kung magtanggal ka, obserbahan mo, kasi baka naman ang ginawa mo ay tinanggal mo agad tapos nilinis mo, gusto mong maging malinis, hinugasan mo malinis na malinis, tapos nung ibinalik mo hindi mo na alam kung paano ba yun, ano bang sukat nung ibinalik mo, ano bang dapat bilang ng thread na pumasok doon sa adjuster. Ayan, so kung ilagay mo yung adjuster dito, paano mo siguraduhin na tama yung ano? Dito may kalawang makikita, kung sakaling nakalimutan mo na inobserbahan yung tamang pagkalagay, at least makikita mo na may kalawang. So yung ano na ito, bilangin mo yung thread na natira na hindi pumasok sa adjuster. So, ilan yan? Ganon din dito. Dapat pareho. Kung paano mo tinanggal yung luma na ito, ay ganon din ang bilang o ipinalit mo yung bago. Dahil kung ganon ang pumasok dito, tapos ang haba ang pumasok dito, hindi pantay, ay mahihirapan kapag naikabit mo na lahat. Alam mo kung ano ang dahilan kung bakit nagwa-wild ang iyong gulong, pakanan o pakaliwa, ay mali pala yung paglagay mo ng tie rod end. So yun, simple lang. Napakahalaga kasi ang tie rod end ay nangangahulugan sa safety ng ating buhay bilang nagdadrive sa sasakyan kahit saan man tayo pumunta. Kaya kailangang tama ang ating paglalagay sa anumang pyesa na dapat nang palitan sa ating sasakyan. Ayan, kung paano na ikabit yung tie rod end. Yung banda sa gulong ay outer tie rod end, tapos dito sa nakakabit dito sa pitman arm inner tie rod end. Yung hindi ko na maabot ito, yung adjuster na sinasabi. Yan ang ano, ito yung pitman arm na kung saan nakakabit sa gearbox na kung saan nakakonek yung shaft ng steering wheel.